ko pala si Tatang Melchor ng Toledo, Cebu. 38 anyos. Gusto pa ako na kapasok sa bahay ninyo kasi wala kaming bahay. Kahit na ganito lang po ako dyan. Kahit tagawalis lang ako. Kahit na gahugas lang ako ng plato. Basta, nakapasok lang ako sa bahay ni Kuya. Kuya, sana isa ako sa mapipili ninyo na makapasok sa inyong bahay. Kasi sa amin payag lang yun. Wala naman kaming bahay, Kuya. Luoy ka naman sa akin. O, ingon ana, pagpa-audition mga palangga, no? Dali ra kayo. Pila regod, ingon ana, regod, no?